Kuya, magsalita ka naman kasi sa live mo. Hindi ka na nagla-live. Ate, hindi mo akong cotton buds isa doon kay ate yang mo. Isa lang? Please. Oo. Isa lang, ililinis ko lang sa vape. Tingnan mo, baka pawis na yan, pangit na yan. Kuha ko ngayon lang ba? Sige. Umiiyak ka. Hindi ka magpalit ng pinagka ka kayo. Huwag ka na. Maniburot ako na bus na. Satsot ako may buwan. Kaya mo wala. Umumog ka na. Kaya nga, toothbrush siya. Ay, nanay, sabi na ako. Sis. Hindi toothbrush, lalong mamawala siya. Wala lang. Tagal. Sis, mo lang yung tawin mo. Wala. Kunin mo yung tawin mo. Kunin mo yung towel mo doon. Dali sa market ka. Dali sa market ka. Katabi ko pinagos. Tignan mo, pawis na pawis ka. Basta gulantan ba? Manaan ka ba? Pagwaraan. Wow! May wapa ako. May wapa ako, ate. Ate ko wapa ako. Hindi na siya kamay kayo. Ano
Ay, babad yung pala yung video. Ang bata. Ay! Kaya ganun mo kaya? Hi kids! In every video, I am hiding an object. Have you been paying attention? What did I hide this time? Write your answers in the comments. Colorful! Red, red, red. The tractor is red, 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 red. The heart is red, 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 red. The butterfly is red, the butterfly is red. The butterfly is red, red, red. Green, green, green. The leaf is green, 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 green. The apple is green, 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 green. The grass is green, the grass is green. The grass is green, green, green. The sea is blue, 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 blue. The boat is blue, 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 blue. The fish is blue, the fish is blue. The fish is blue, blue, blue. Yellow, yellow, yellow. The bus is yellow, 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 yellow. The duck is yellow, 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 yellow. The sun is yellow, the sun is yellow. The sun is yellow, yellow, yellow. RB, madami daw tao. Orange, orange, orange. The Ewan ko chicken talaga is ako. orange, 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 orange. The chicken is orange, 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 orange. The pumpkin is orange, the pumpkin is orange. The pumpkin is orange, orange, orange. Bakit kasi ito mo? Black, black, black. The sheep is black, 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 black. The phone is black, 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 black. Princess! The book Meron lang ako pa ni is Brad. black, Sis! the book Tingnan mo si Kuya nakalive. The book is black, Save ko muna. The Magaling kasi. purple, purple. The boots are purple. Purple, purple, purple. The spider is purple. Purple, purple, purple. The umbrella is purple. The umbrella is purple. The umbrella is purple, purple, purple. Blur. Brown, brown, Yung blur ba, ma? brown. The chair is brown,
brown, brown, brown. The puppy is brown, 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 brown. The paint is brown, the paint is brown, the paint is brown, brown, brown. White, white, white. The snowman is white, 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 white. The ball is white, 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 white. The midget is white, the midget is white. Oh, may puti ka lang talaga. The midget is white, white, white. Ano naman yan? Pink, pink, pink. The carpet is pink. Pink, pink, pink. The pig is pink. Pink, pink, pink. Oh, yan, The blur. cup is Tingnan mo pink. lang. The cup is pink. The cup is Parang pink. naman Pink, sinap pa. pink. Miss Polly had a dolly. Bidang, puto niya lang. Miss Polly had a dolly who was sick, sick, sick. So she called for the doctor to be quick, quick, quick. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked on the door with a rat-a-tat-tat. He looked at Grabe the naman. dolly and he Isa, shook his isang head. saging ma. Mahamol. Miss Polly put her straight to bed. He wrote on a paper for a pill. If the dolly still Ay, sing-sing. dolly still Bakit, kuya? Umalis na! Yung buta, pangit ka dyan. Puti doon! Ako nagpaang, ako nagbaba! Oo! Ikaw naman nagbaba! Ako na lang nagtaas, ikaw pa magbababa! Joke lang, hindi na. Nagagalit. The doctor came with his bag and his hat, and he knocked on the door with a rat-a-tat-tat. Nasaan ba yung camera nito? Sa harapan niya. Ay, ito! Ang bobo ko. Dito ako tumitingin sa screen. He shook his head and he said, Dun! Miss Polly put her straight to bed. Ayun dyan. Ito, oh. Paper for a pill, pill, pill. I'll be back in the morning if the Ito, kuya, still joke ill. ito. I'll be back in the morning if the dolly still Si Kuya! Gusto niya ikaw lang nasa nuno. Ay! Bakit ba? Wag na kasi dyan, nagagalit na si Kevin Mola ka. Oh! Ay! Kailangan suntok. Hindi mo ako natutok. Vincent! Pag ikaw nasuntok! Oh, ano? Naglalag din si Kuya mo. Baliw ko talaga. Huwag kasi dyan. Hayaan mo na si Kevin kasi naglalag yan. Anak? Ikaw, pinagbibigyan ka maglaro, ha? Apples and banana. I like to eat Yes, bal. apples and banana. I like Yes, oh, ang ganda pa naman. Alam mo, tingnan mo. Tingnan mo. Si Mama, sa'yo yan. Si Mama, saan yan? Sige na, ano pa? Saan ba yan? Ano ba ito? Ayaw. Why don't we try to see with the letter Ay, A? Mama. I like to Ano na, ang ganda-ganda. apples and banana. Nainap ko Yum, kaya yum. naman. I like to eat, eat. Kaya, princess! Ngepa. Sweet. How about the letter E? I like to eat, eat. Apples and banana. I like to eat, eat, Oh, eat. what is that? Apples and banana. Oh, yeah. Ayun. Nice. Let's
Let's try again. The letter I. Wow! I like to eat apples and bananas. Ayan mo lang. Oh yeah. I like to eat apples and bananas. Wala, hindi na nawala. Wala, X ka kasi nila. Okay. The letter Mabay O sticker this lang. time. Meron. Here we go. I like Mark to oats, apples and bananas. Oats. I like to Hanapin mo muna yung picture ko lang. apples and bananas. Tapos dito, picture. Oh, Q. Now with the letter U. Are you ready? Here we go. I like to boots, Why? apples and bananas. I like to boots, apples and bananas. Oh yeah. You know what? Wait lang, ayusin ko. Try mo Who's up kukunin. for some Akin na muna. I like to eat apples and bananas. Oh yeah. I like to eat Sige, try mo kunin. Dali. apples and bananas. I like to eat Buti ka na. apples and bananas. Oh yeah. I like to eat apples and bananas. Dito. Hey, dito. Dali. Apples and Makukuha mo bananas. ita. Sige. Big a jig. Maduga. As I was walking down the street, a very good friend I chanced to meet. Hello, Ito, yung ganyan. Lagyan mo. a ring-a-jig-jig and away we go, away we go, away we go. Hindi kasi A gumagano. ring-a-jig-jig and away we go. As we were walking down the street, a very good friend we chanced to meet. Hi-ho, hi-ho, hi-ho. A ring-a-jig-jig and away we go, away we go, away we go. A ring-a-jig-jig and away we go. Hi-ho, hi-ho, hi-ho. Okay na yan. Ikaw, gusto mo ba? Ay, sa'yo pala yun mo. Bigay ka na ako ng Maynila. Maynila na naman yung kaibigan. Oh, sorry mo. Ito, pindutin mo. Ano ba? Wala pa nga dito yung may makita. Alam na tayo picture dun sa beach na kompleto tayo, di ba? Meron! So, hindi na natin yung wala pa. Palitan mo yan mo. Ayun, si mama papalat. Yay! Oh, friend kid. Game Facebook ka lang, di ba? Anak lang. Oh, nalimut sa akin. Kontrabida man. Wow. Ibig ka daw? Ha? Ibig ka daw?
Paano ba rin? Ay! Paano ba? Naman. Hi, sir. Hi, everyone. What the fuck? Hindi ako nakikita sa live ko. We are currently suffering a shortage of power. It looks like one of our transformers has been destroyed. The facility will be running using the emergency generator power until the transformer is repaired. If you're happy and you know it. Off we go. Besa bag. Ang daming magdadaw. Sorry. Tapos yan. Ay, sis pala to. Ay! Si Lola, shoot natin! Oh Oh my God! my gosh. Ito si Lola! Ay, doon pa ito. Ito si Lola! Oh my gosh! Ito si Lola! Shoot natin sila! Words sumaya na. Hashtag. Pero na lang. Ako si Lola! Wala na wifi? The transformer has not been repaired. We are functioning at full power once again. Oo, sabi niya ako. Mama? The wheel on the bus go long, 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 long. Nakakatakot din, Kevin. Parang nakakatakot ako. Sali ka doon. Sali ka doon. Si Kevin. Hanapin ko siya. Naka-live pa rin ba siya? Patingin niya. Ayun na, naka-live. Tingnan natin kung naka-live pa si Cynthia. Laro natin yung clown! Maluluwag ka naman yan. Lalo, susuwaw.
na. Huwag mo nga, Sarin. Sige na, maglaro na kayo. Dali na, baba. Maglalaro na. Skip na. Huwag mo dito. Huwag mo dito. Dito ka dyan. Huwag dyan ka sa akin. Huwag mo kayo magkain. Dito. No. Tinupik ko na to eh, oh. Siya na to. Uy, pagkukuhan mo. Ulit ako. Anong oras na? Nagulat ako. Umaga na pala. Ngayon, ay, ganina. Bye-bye. Bye-bye na. Uy, sabi ko muna dali. Hintay kita. Nagpakapal. Dali na. Bye-bye. Dali na. Dali, hintay kita. Five na lang. Mag-charge ka pag maglalaro. Paano? Tingnan nyo kasi na ito ma. Tingnan, dali. Ayun, meron na, dali na. Nagalag na naman ako. Kaya magsalita ka naman dyan. Sabi mo, dali, ganyan. Hey! Ayaw mo? Ay, sige na! Umalis kayo kasi dyan! Tara na. Hello! Ang hirap dito. Hello! Daya! Nakakaano ka? Invisible. Pasalamat ka din. Uy! Hinihintay naman kita! Hindi naman ako nag-ano ah. Dali! Oh, nandito na ako ah. Lahat! Nasusunod ka. Where are you? Here I am, how do you feel? Ay, ito. Ako na! Ako na! Huwag ka kasi dito. Wala
Wait lang, sunod ka na lang sa akin ha. Kaya nga, sunod ka lang sa akin. Hindi mo gusto mo kasi ako nakagusto sa akin. No, hindi ka na yun ah. No. Hindi ka. No, kasi. Ayun na. Finale! Yay! Ano kita mo? Ay! Nalaglag din ako. Tumitingin talaga sa taas. Dali, maabot na tayo ng marami. No, nalaglag pa ako. Wala, kung nalaglag ka pa, hindi ka nalaglag ka lang. Bakit ka ka lang? Malog na rin sa akin ngayon. Malog na. Lalab kayo, ako na hindi naglalab. Nahulog yun na lang. Antayin naman ako sa kulit dito. Alis! Makita niyo na ako. Sikip natin nung hindi nakabuelo ito. Dali ka na ba? Dali. Tayo sa baba. Ito tayo. Sige tayo. Balang kayo. Dito yung kayo. Dito. Sa'yo na ako isa ka na. Usog, dito lang ako. Wala, una na yung kayo. Ako na lang ako. Kaya ka naman sa
Ngayon wala akong alin. Dito na ako tayo sa club. Dali, dito ka namin ang type ng cloud. Ate, di ba madali tayo? Kawasan ko na. Kumiyan natin natin sa cloud. Malapit na ako makakapit. Ito kinaulo ko sis. Kaya nga. Ano kaya ate dyan ko? Siyempre, ito ang akong tao. Bakit? Kasi nga yung yung book na kasi yung kay princess. Hala, napatay siya. Huwag mo na kayong lumakad. Papunta na ako. Sige, dali. Ang bilis ko na. Para lang ako mag-tennis. Babawa naman ako. Ano na? Dali na. Bilis ko makaabot. Samantalang yung iba, tatalita ako. Dali na, kasi yung isa'y nabulo. Tapos dito. Ano na? Bata, go! Ito na mapunto. Wait lang, huwag ka muna umalis yan. Ayaw, nakapila lang. Pwede ko pa. Paano biglaw na ako pa? Oo nga. Ako lang ako biglaw. Hindi ko pa, natapos na namin so diba napanalo na natin. Ako nga, talon. Nakatalon ka na? Dito na ako. Saan ka natin ka? Hindi ka na naglalag? Hindi. Basta nakasuma ko, hindi naglalag. Biglaw, biglaw. Ikaw doon ka pala. Naglalag si Cloud. Ano? Naglalag na ko dito. Naglalag na ko. Ay, ito na ako sa chest. Wala sa chin. Ako nga. Ang bagal naman nito na lang. Happy si Cloud na. Kami pa lang nila kayo yung makakapos nito. Kevin, checkpoint! Ano nakakatakot? Ano ba siya? Bakit nakakatakot ka mga bata? Saan ka? Ano mo yun? Nakikip ka rin parang kayo. Ano? Kasi yung malaki. Kaya mo yan. Malalaglag pa yan. Kaya mo na yan. Yay. Tara na. Sakay mo. Ako! Talon! Sakay na ako. Nasa paas kayo. Hindi na dito na kami. Ano yun? Paas kayo. Wala na dito kami. Kayong kaya natin pa ako. Nakakalito no? Baba na. Ito na. Nakababa na ako? Yan na, nakababa na ako. Lalaki, tagal. Hintay nyo. Wali, atay na sa huli na. Saan? Ayun na kasi. Ayun na siya, oh. O, yan na. O ka pa. Pwede nyo na tayo. Apaw po. Dali, antayin mo na natin sila.
Huwag na natin hintayin na lang. Wag na. Baka pagka siya na una, hindi na nakahintayin alin. Ano sinus? Buti na lang naka-aabot sila. Wala ba't sa humuli? Dito nakakalipat dito. Dapat shooter muna ako. Nalagsi ko yung hindi na. O diba hindi pa tayo pinipay? Nasabi ko sa mamatay pa ako. Hindi na ako marami. Ako sa'yo, ate. Parang cheater ko. Hindi ka kaya. Oo, pag nabahit lang sila. Ano ba't ayaw pa na ka? Ano ba't ayun, nakaabot si Alex. Ano? Oo, babe. Wala ka. Nagpansin ka kaabot. Yung abay kiniki. Ay, yes! Wait lang, hintayin na natin siya. Parang talaga sila. Parang po. Accept na kami. Kapag nakaro ka dito, ang bugin na kasi. Bahala ka dyan. Bahala na siya. Lopat na lang ang madali ka kasi. Ano na? Ayun, muntik na talaga ako nalaglag. Natalo si Ate Chas? Sabay na naman tayo. Nalagay ako. Nakashake ka? Ay, yes. Wait lang, ayun mo. Ay, nakaganon siya, ate siya. Nakita ko siya, natalim siya. Dito na ako. Nag-update natin, meron pa. Nag-lag na ako. Hindi na ako nag-lag. Ako lang hindi malag dito. Pag nakarating na dito, tsaka ako talaga matulog. Pinag-ikiripan ka. Dito ka lang, dito sa Sita Paras. Wow! Sita Paras? Hindi naman tayo mababan. Saan yun? Wala akong paras. Ako, Ben. Ayaw mo ba yun? Oo. Ako panalo ko na. Ganun lang kita. Ano tayo ka kaya? Hindi yan. Ano na? Ang ingay mo, sis! Hala!
Sige, hintayin ko lang. Ako nga. Siripal! Hindi siripal. Ikaw lang pa naglalapag lang. Iba na naman tayo. Ganun pa din. Ganyan bakit? Yan. Sige. Yung ikaw na lang yan. Parkour horror. The clock struck one, the mouse went down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the mouse went up the clock. The clock struck two, the mouse went down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock. The mouse went up the clock. The clock struck three. The mouse went down.
in the sand.
Kabalobat yung cellphone. Yes, sir, yes, sir. 3 bags full. 1 for my master and 1 for my maid. 1 for the little So funny. H is for hunt. Q is for queen. Queen. R is for rainbow. S is for sun.
А это не страшно аттракцион, нет? Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
Why you stop to look like this? Nakita ko ng towel ko! Princess, yung dede, ipakita yung tayo mo nga yan. Happy, if you're happy and Palot-palot di. Ang papalot-palot di. Palot-palot di. Palot-palot di. Asa na didi sis? Akin na. Ito! Sis, didi. Ulot! Palot-palot di. Didi. Pablo G. Pablo. Paulo. Palot-palot di. Palot-palot ko.
Hay que... Claro, hindi ako natatakot.
Ay, tinatapat na akong pagkalit siya, kaya gagamit na lang ako ng aking mini projector. Kaya mo wala ba rin yung
Bakit, ma? Yes, ma.
ma? Hindi ko na agad. Di ba kakatapos mo lang, Jasmine? Ano na nga tayo? Grabe na. Wala ko ba talaga?
Kasi ubus na eh. Dapat nga dalawa eh. Samahan mo ako. Saan? Akin na! Ayun yung tayo na kay mama. Uy. Muffin ko mo. Yeah. Ugly muffin. Ito pa, ate. Mabuksan mo. Ate, ito pa. Naghahanap akong gunting. Wala.
Usa tu magia. He olvidado la varita del pollo. Ano yan? Kumain na ni Kevin yung ano niya. Pati lang tayo. Ayaw ko rin. Tengo una idea. Llamemos Ano a mo Lily. yung paborito ng No creo kapatid que sea niya? una buena idea. Bigyan mo kahit konti. Espejito, espejito, con Lily queremos hablar un ratito. Hola chicos. Hola Lily. Ayaw mag-place to order. Why? Patito bonito. Ano ang gagawin mo? Lily, es una emergencia. Necesitamos tu varita mágica. Vale, ahora la traigo. Kung may dumating kanina, parang may tao kanina eh. Hindi, si ano yun? May namili, ano? May namili nila. Pero huwag mo, ano? Huwag mo ba si Sabayan sa akin. Baba mo na yan. Kawawa. Buksan mo naman. Yes. Ah. Gusto mo ilaw? Gusto ba kasi pakit niya? Ah. Bigyan mo, Kevin. Bigyan mo si Pakita. Bigyan mo siya si Nisa. Ay, bigyan mo siya si Nisa.
Tignan mo mga bata princess. Jas! Alisin mo yung kumot. Malagnat yun eh. Malagnat na naman. Napakasakit sinipaw ito. Kada buwan may lagnat yan, mama. Kunin ko na nga yung putlong natin doon. Sama ka dahil. Putlong. Yung gabi mo ate? Yung gabi mo ate din? It's enemy damage. It's rush. Hola chicos, ya he vuelto. ¿Qué ha pasado? Otra vez habéis jugado conmigo, ¿verdad? ¡Hala! ¡La habéis roto! ¡Lo sentimos mucho, Sandy! La hemos intentado arreglar, pero no hemos podido. No os preocupéis, intentaré arreglarla. 3, tris, tras, la varita mágica se arreglará. No funciona. ¿Y ahora qué hacemos, Tati? Que seguro que él tiene algún invento para las varitas mágicas. Wag, ikain mo lang. Tapos eh. Tapos, sino nagtapon pa? Si Abdul ma?
chicken.